Psalm 67. May God be gracious to us and bless us and make His face to shine upon us, that Your way may be known on earth, Your saving power among all nations. Let the peoples praise You, O God. Let all the peoples praise You. Let the nations be glad and sing for joy, for You judge the peoples with equity and guide the nations upon earth. Let the peoples praise You, O God. Let all the peoples praise You. The earth has yielded its increase. God, our God, shall bless us. God shall bless us. Let all the ends of the earth fear Him. Let us pray. Our Father and our God, You hold everything in Your hands. Every breath will praise You, for You are our Maker, the reason for our being. Let Your children honor You today by singing songs of praise, uttering thanksgivings, and humbly asking for Your provisions once more. Let the Holy Spirit work in our midst so that we will hear and understand Your message, and we will feel Your warm presence that we always long for. Allow us to give our offerings, the fruits of our labor, and use these mightily for Your kingdom work. Bless us as we gather in Your name. Let our hearts be glad, for You, our God, is good. Thank You, God. All praises belong to You alone. In Jesus' name we pray. Amen.
leads me on and brings me to my knees. For there I find you waiting, and there I find relief. So with all my heart I'll worship, and unto you I'll sing. For you alone.
majesty and throne above. Maraming salamat po, Panginoon. Magandang umaga po sa inyong ito, Lord. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, pinapasalamatan ka namin sa lahat ng mga ginagawa mo sa buhay namin sa araw-araw, Panginoon. Tunay nga po na napakadakila niyo at napakabait mo po sa amin lahat na iyong mga anak. Hindi mo po kami pinapabayaan sa lahat ng sandali, Panginoon. Batid mo po mga nilalaman ng aming puso ng paglilingkod sa inyo, Panginoon. Kaya po, bihirin po kami ng kapatawaran sa mga nagagawa namin sa inyo na hindi po namin maiwasan. Minsan, O Lord, patawarin mo po kami na kung anuman pong nagagawa namin sa bawat isa, O Panginoon, lalo sa inyo na hindi kaaya-aya sa inyong paningin. O Lord, turuan mo nga po kami na maging karapat-dapat po kami sa inyo, Panginoon. Marami pong salamat, O Lord. Tunay nga po na ikaw po ang aming Diyos na nakakarinig, nakakakita ng lahat, Panginoon. Kaya hindi po kami pwedeng magsinungaling sa inyo, Panginoon. Alam mo po ang nangyayari sa paligid namin, O Lord. Nagpapasalamat po kami na tunay nga po na iniingatan mo po kami. Binibigyan mo po kami ng wisdom sa lahat ng mga ginagawa namin sa aming pamilya, sa aming mga anak, lalo higit sa mga kabataan na kailangan nila ng katuruan mula sa iyo, Panginoon.
Salamat po, Panginoon, sa mga Bible studies namin, sa aming mga prayer meeting, at saka sa mga Sunday worship service namin na hindi man po kami face to face, Panginoon, virtual, nakikita-kita po kami ng mga members ng BCFC, at ganun din po yung mga mahal namin sa buhay na nasa abroad, Panginoon. Ingatan mo rin po sila, at maging matulungin din po sila sa bawat isa na sinabi mo nga po, Panginoon. Kayo po ang pinaglilingkuran namin, na sinabi mo nga po na what you have done to the least of my brothers, you have done it to me. Kaya po, Panginoon, kayo po ang employer namin, kayo po ang pinaparangaral namin, kayo po ang itinataas namin sa buhay namin, Panginoon. Kaya nagpapasalamat po kami ng marami dahil sa tulong po ninyo, Panginoon, na hindi mo po kami pinababayaan at iniiwan man lang, O Lord. Ang pangako mo ay tunay, Panginoon. Kaya sa inyo lamang po kami maglilingkod, sa inyo lamang po kami sumusunod, at higit sa lahat po, Panginoon. Mahal na mahal po namin kayo, Panginoon, tulad ng pagmamahal mo sa amin ang walang hanggan, O Lord. Your unconditional love ang nagpapalakas ng amin na buhay, at nagpapatatag upang harapin namin ang mga pagsubok na ito sa pandemic na ito ng COVID-19. O Lord, salamat po sa mga pinagaling mo na mga may sakit, na nakita nila yung tulong sa kanila, Panginoon, yung paghipo mo sa kanilang katawan mula sa ulo hanggang sa paa. O Lord, naranasan nila kung paano yung pagmamahal na ipinakita mo po sa kanila, O Lord. Marami pong salamat sa mga bagay na ito, na tunay nga po na hindi po kayo nagmamaliw kahit kailan, Panginoon. Kami po ang nagkukulang sa inyo. Kaya po humingi po kami ng tawad sa inyo, Panginoon. Sa mga oras na ito, Lord, dinadalangin po namin at itinataas po namin ang aming Sunday worship service bukas, O Lord. Ingatan mo po yung aming yung mensahero mo, O Lord, na kung ano man po ang ibababa niyong mensahe sa kanya ay para sa amin, na kung saan ay matututo po kami at may papalaganap namin ang iyong mga banal na salita mula sa aming mga pamilya, pati na sa mga kakilala namin, at higit sa lahat sa mga tao na hindi pa nakakilala sa inyo. Sa pandemic na ito, Panginoon, marami po kaming natutunan, O Lord. Natunay nga po na buksan lamang po namin ang puso namin ay nandito ka sa piling namin. Hindi mo kami pinabayaan sa lahat ng sandali, Panginoon. Tuloy pa rin po, sapat po talaga ang tulong po sa amin, yung pagpo-provide mo ng pangangailangan namin, O Lord, maging ito ay material, physical, emotional, at higit sa lahat, Panginoon, ang spiritual na buhay namin. Tuloy-tuloy pa rin po kami na ginaganap namin ang tungkulan namin mula sa inyo, Panginoon, mula sa turo ng aming mga pastor, O Lord, sa mga leaders namin na naghahayo, O Lord. Ganun din po ay mga kabataan, kalalakihan at kababaihan na tuloy-tuloy na nagpapasako po sa inyo, Panginoon, upang maganap po ang mga katuruan mo. Bagamat kami ay virtual lamang, pero nangyayari po dahil po dito sa social media na ipinagkaloob mo sa amin, nagkikita-kita po kami at nagsisharing po kami ng mga katuruan mo, Panginoon. Marami po kami natututunan mula sa inyo, Panginoon, na binibigay ng aming mga pastor at mga leaders na nagbabasa rin po at nagme-meditate ang inyong mga banal na salita day and night, Panginoon. Kaya nga po, Lord, sa nalalapit na eleksyon, Panginoon, kami po ay tulungan nyo, mapili namin ang tunay na uupo at luluklok sa aming pamahalan, O Lord. Nawa, Panginoon, kayo na po ang pumili kung sino po ang iluluklok nyo. Ang aming bansa naman po ay guminhawang muli, Panginoon. Dahil sa pandemic na to, nalugmok po ang buong mundo, Panginoon. Pero alam namin may magandang kamplano para sa amin ay yung mga anak. Hindi mo pahihintulutan na kami ay mapunta sa kaaway, kundi nagpapakatatag kami
dahil sa inyo, Panginoon. Dahil sa mga turo mo, ito po nagiging gabay namin sa araw-araw. Yung pag-aaral namin ng mga banal mo salita, O Lord. Ito po ang nagiging matibay na sandigan namin mula sa inyo, Panginoon. Nawa, Panginoon, lahat ng mga nanunungkulan sa aming pamahalan, kayo po ang kanilang hinga ng payo. At kung sino man po ang manalo sa 2022 election, O Lord, alam namin, Panginoon, na ang iluluklok mo ay yung may pagkatakot sa inyo. May banal na pagkatakot po sa inyo na lahat ng kanilang gagawin at lahat ng kanilang pinangako para sa bansa namin ay gagampanan nila dahil sa tulong mo, Panginoon. Ikaw po ang magbibigay ng wisdom sa kanila, O Lord. Marami pong salamat, Panginoon, na hindi mo kami pinababayaan at iniiwan kailanman. Dahil mahal na mahal mo po kami, Panginoon. At ganun din po kami, O Lord. Walang hanggang pasasalamat ang ginagawa namin, Panginoon, sa inyo. Dahil sa mga oras na to, sa pandemic na to, nandoon po ang pagmamahal nyo. Nakikita namin ang mga ginagawa mo po sa amin. Kaya nga po, Lord, pagbalik na namin sa normal na buhay, O Lord, alisin na po namin ang lahat ng hindi maganda at lahat ng hindi kaaya-aya sa iyong kalooban, Panginoon. At kami po ay patungo sa tamang direksyon na kami ay inakay mo, Panginoon. Kaya, Lord, maraming po ang salamat sa inyo. Maraming salamat po sa mga pinagaling na Panginoon. Maraming salamat po sa pangangailangan namin sa lahat ng aspeto ng aming buhay ay pinagkaloob mo, O Lord. Huwag lamang po kami hihingi ng higit pa sa mga pinagkaloob mo sa amin. Tulad nga po ng nangyari sa disyerto na 40 years po silang naghirap, nagpaikot-ikot, nagreklamo at lahat, Panginoon. Ngayon po, natuto na po kami sa mga ganoong pangyayari, Panginoon. Wala po kaming gagawin ngayon kundi ang magpasalamat sa inyo, ang magpuri sa inyo, ang sumamba sa inyo sa araw-araw, Panginoon, at ang magdasal sa inyo nang walang tigil, Panginoon. At kayo lamang po ang lalapitan namin sa lahat ng sandali ng buhay namin. Kayo po ang makapagbibigay ng pangangailangan namin sa lahat ng sandali, O Lord. Kaya nga po, tunay nga po na nagpapasalamat kami ng lubos-lubusan, Panginoon. Lubos po ang pasasalamat namin sa mga ginagawa mo po sa buhay namin, Panginoon. Nawa, Panginoon, bumalik na po kami sa normal na buhay at iiwasan na po namin ang lahat ng hindi ka nais po sa inyo. O Lord, tulungan mo po yung aming pastor na magsasalita ngayon, Panginoon, at ibababa niya po lahat ang mga salita mo na makakapagturo sa amin ng dapat naming gawin sa aming buhay, Panginoon. Lalo't sa aming mga pamilya na matitignan namin sila, masasabi namin ang mga magaganda mong mga halimbawa sa buhay nila, Panginoon. Kaya nga po, O Lord, thank you po sa lahat. Marami pong salamat. Ito po ang aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Na umaga uli sa ating lahat, mga kapatid. Pasalamat na naman tayo sa umagang ito na niloob ng Diyos na tayo ay makakapanambahan na naman sa Kanya. Talagang napakasagana ng biyaya ng Diyos sa atin na nais tayong palaguin talaga, malakasin at patibayin, lalo na sa panahong ito. Noong nakaraang linggo ay napagpala uli tayo ng napakagandang mensahe
bagong direksyon na naman para sa ating simbahan, at yun nga yung the mission of the church. At napakaganda ng introduction na binigay ni Pastor Kit, na nag-iiwan sa atin ng napakalaking hamon bilang simbahan, yung mission of the church. At nag-dwell siya dun sa the manifold wisdom of God displayed sa kanyang church. Gusto nating sundan yung mensahe na yon ni Pastor Kit, at papamagatan naman natin ito ng The Church, a Reflection of God's Magnificence. At titingnan natin yan dito sa Romans chapter 11. Romans chapter 11, 33 hanggang chapter 12, verse 10. Basahin natin dito sa Bible ni Pastor Kit, ESV. So verse 33, chapter 11, Romans. Oh, the depth of the riches and wisdom and knowledge of God! How unsearchable are His judgments, and how inscrutable His ways! For who has known the mind of the Lord, or who has been His counselor, or who has given a gift to Him that He might be repaid? For from Him and through Him and to Him are all things. To Him be glory forever. Amen. Then chapter 12, verse 1, I appeal to you, therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. For by the grace given to me, I say to everyone among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think with sober judgment, each according to the measure of faith that God has assigned. For as in one body, we have many members, and the members do not all have the same function. So we, though many, are one body in Christ, and individually members one of another. Having gifts that differ according to the grace given to us, let us use them, if prophecy, in proportion to our faith, if service, in our serving the one, in our serving, the one who teaches in his teaching, the one who exhorts in his exhortation, the one who contributes in generosity, the one who leads with zeal, the one who does acts of mercy with cheerfulness. Let love be genuine. Abhor what is evil. Hold fast to what is good. Love one another with brotherly love, brotherly affection. Outdo one another in showing honor. Purihin ng Diyos sa kanyang mga salita. Tayo manalangin. O Diyos, salamat po, Lord, sa pananambahang ito na minsan pa ay kami ay humihingi sa iyo ng patnubay at gabay. Panginoon, buksan niyo po ang aming puso at isip. Nawa po ay talagang mangusap kayo sa amin, Panginoon. Talagang madama ka namin, marinig ka namin na iyong tinig. At talagang nadadoon po yung aming pagpapakumbaba at pagpapasalamat dahil ikaw ay aming dinadakila. Wala kang katulad sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan, sa iyong mga anak. Iaming pong inaabilin ang magang ito, lalo ng mensahe na ikaw ang mangungusap sa bawat isa. Gamitin niyo po ang iyong abang lingkod, Panginoon, na maging daluyan ng inyong pagpapala. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Purihin ang Diyos sa magang ito, mga kapatid. So, paano nga ba, no, yung God's magnificence, paano ito nadi-display sa church? Yung pagiging exalted ng Panginoon, yung kanyang pagiging glorious, yung kanyang pagiging majestic,
ay paano nga ba ito nahayag sa kapatiran, sa iglesia? No? Tatlong bagay, no? Sa tatlong bagay na meron tayo na ginagawa sa simbahan, nakikita natin, makikita ang Diyos eh. Yung worship, then yung ministry, sa ministry, and then yung love or yung pag-iibigan sa loob ng simbahan. Titingnan natin kung paano ito, no, nakikita ang Panginoon. So, una nga, ay itong worship o yung pananambahan sa loob ng simbahan o pananambahan ng Kristiyano, ng mga mananampalataya. Worship is church's response to God. No, yun yung unang magandang makita natin na ang pananambahan, ito ay response ng mga tao, ng mga mananampalataya, mga makasalanan na nakaranas ng talagang kahabagan ng Diyos, ng kanyang pagliligtas, no, sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. So nagkakaroon ng katugunan, yung pagtugon ang mga taong ito na naligtas. Na kagaya nga ng makikita natin dito kay Pablo sa verse 33 ng chapter 11, no? Sabi niya nga dito, "Oh, the depth of the riches and wisdom and knowledge of God." No, ito yung naging response ni Pablo, isang doxology, isang pagpupuri sa dakilang Diyos, no? Sabi niya, "How unsearchable are his judgments and how inscrutable his ways. For who has known the mind of the Lord, or who has been his counselor, or who has given a gift to him that he might be repaid? For from him and through him and to him are all things. To him be glory forever. Amen." So ito yung response ni Pablo pagkatapos nung discussion sa chapters 9 hanggang 11. No? Ito yung naging response niya, yung discussion doon about the plan of salvation ng ating Diyos, which is hidden from the ages, no, yung plano ng salvation na ito, yung mystery na about the salvation of mankind, na hindi lamang yung bansang Israel na pinili, kundi kasama rito sa plano ng pagliligtas ay ang mga Gentiles. So ito yung nilalaman ng chapters 9 hanggang 11. At talagang punong-puno ito ng wisdom ng Panginoon, yung pag-ibig niya, yung grasya niya, yung kahabagan niya kung paano ililigtas yung taong makasalanan, no? Na sa pamamagitan nga ni Kristo na ating Panginoon. Kasi ang kailangan, yung righteousness na nagmumula sa taas, hindi pwede yung righteousness na nagmumula sa atin dahil tayo ay makasalanan. So ang naging response ni Paul dito ay talaga nagpupuri siya. Ito yung tugon, no, sa kabutihan, sa kadakilaan ng Diyos, sa kanyang pagliligtas sa sangkatauhan. So worship is the response, no, ng church sa Diyos. At ang buhay na tunay na nakaranas ng pagliligtas ng Diyos, na naranasan niya yung kadakilaan ng kahabagan ng Panginoon, yung kamanghamanghang biyaya na yan. Kung ito ay talagang naranasan ng isang tao, ay talagang hindi maiiwasan na manambahan sa kanya. Sapagkat ito talaga yung response. Ito yung response ng church sa Diyos dahil sa kanyang pagliligtas na ginawa, no? Sa mga dating patay sa espiritual, sa mga dating alipin sa kasalanan at nakasentro sa sarili, pero sa dakilang kahabagan ng Diyos, sila ay talagang niligtas, no? Sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus. So ang iglesia, ang katawan ni Kristo ay talagang buhay na patotoo, at sila ay nagtuturo na buhay at totoo ang Diyos na dapat sambahin. Kaya nga, sa ating pananambahan ay talagang
nando doon yung pagpupuri, pagluluwalhati sa Diyos. No, katulad ng ginawa ni Pablo rito, na talaga yung puso natin ay punong-puno ng pagdakila. Pagdakila sa ating Panginoon at nagpapasalamat tayo, no, sa Kanya, sa masaganang biyaya ng kaligtasan. Naalala ko yung ating pananalanginan tuwing umaga, ay bahagi doon ng pananalanginan natin yung pasasalamat, no, sa Diyos, lalo na sa mga biyaya na ating nakakamtan. Blessings man yan, mga pagsubok, alam natin na ang lahat ay talagang kaloob ng Diyos sa ikabubuti natin. So, nandun doon talaga yung pagpupuri na bahagi ito ng pagsamba, ng pagluluwalhati sa ating Diyos. At kasama rin doon yung pagsusuko ng buhay. Una yung buhay natin at sumunod na ron yung katawan natin sa Diyos. Kaya nga ito yung sinasabi sa chapter 12 verse 1, no? Na I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you offer your bodies as a living sacrifice. So ito na naman si Apostle Pablo, talagang namamanhigan siya, you know, na talagang tumugon sa Diyos dahil sa kanyang masaganang habag, ano, sa atin. Kumbaga, sinasabi niya, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos, ialay ninyo ang inyong katawan bilang handog sa ating Panginoon. Ito'y nagpapakita na kung saan dati ang buhay natin ay alipin nga ng mundong ito, alipin tayo ng kasalanan, at itong katawan natin ay talaga nagagamit na instrumento ng kasamaan, ano? Dahil alipin nga tayo sa mundong ito. Pero ngayon, tayo ay Kristiyano na nananambahan na nandoon na ang pagsusuko, una ng buhay natin, kalawa, ito na yung katawan natin na patunay na ang Panginoon na ang nagmamayari sa atin at siya na yung ating Panginoon na paglilingkuran. So, iaalay yung ating katawan bilang kanyang templo na gagamitin sa paglilingkod. Kaya magandang paalala sa atin ito, mga kapatid, na ang katawan natin ay templo. Templo ito ng Diyos. At nandoon dapat yung maganda o mabuting pangangalaga, no? Good stewardship of our body. Kasi hindi mo iaalay yung katawan mo na talagang hindi malusog, talagang katawan na naabuso, hindi na pangalagaan, at maapektuhan ang ministry. Because a healthy body equals a healthy ministry. So magandang paalala ito, mga kapatid, na pangalagaan natin yung katawan natin dahil yan ay inihahandog sa ating Panginoon. So nandun doon din na bahagi ng pagsamba natin, ito yung pang-araw-araw na buhay natin, yung pagsunod sa Panginoon sa buhay kabanalan. Buhay kabanalan, kung templo ka, therefore you are holy. You are sanctified, you are set apart for God's holy purpose. Kaya sabi rito, do not be conformed to the world, but be ye transformed by the renewing of your mind. So yung ating buhay kabanalan ay una yung hindi na pagsang-ayon sa mundo, na kung saan dati ay talagang makamundo tayo, talagang nagpapahubog tayo sa mundo, sinusunod natin ang mundo. Pero ngayon sa buhay kabanalan, dahil ikaw ay sa Panginoon, ha, ay sabi rito, do not be conformed to the world, but be transformed by the renewing of your mind. Sa verse 2. Kaya nga yung mga kaisipan natin na nakakuha sa mundo, yun yung kailangan mabago, no? Kaya kailangan nagkakaroon ng renewal of the mind, and that is through the Word of God. Dahil ang Word of God, ito yung cleansing agent na ginagamit ng Banal na Espiritu para tayo i-cleanse, no?
sa ating kaisipan at nagkakaroon ng genuine transformation gradually. Kung tayo binabago, at yan ay sa pamamagitan ng pagbabago ng ating kaisipan bilang bahagi ng ating pagsamba. Tayo ay namumuhay ng may kabanalan sa ating Diyos. So in worship, nakita natin kapatid na Christ is exalted, Christ is served, and Christ is enthroned not only every Sunday, every Thursday, kundi every moment of our everyday life. Maganda maisip natin yon na ang pananambahan ay hindi lamang doon sa chapel, hindi lamang doon sa isang lugar, kundi every day is a life of worship dahil ang Panginoon ay enthroned sa ating mga puso. So tayo ay namumuhay na talagang tinataas palagi ang Panginoon saan man tayo naroroon. Sa isang buhay na pananambahan, mga kapatid, nadarama ang presensya ng Diyos. Buhay na pananambahan ito Doon pa lang sa mensahe o sa Bible study kaya, ay talagang madadama mo ang Panginoon na umuusap sa iyo, nandiyan yung kino-comfort ka niya, kino-convict ka niya, talagang nandoon ang Diyos. Dahil salita niya yon at andun yung panalangin mo na mangungusap sa iyo ang Diyos, tuturuan ka niya. Sa ganun din sa pananambahan na kaya ka pupunta ng simbahan ay gusto mong makatagpo ka ng Panginoon, gusto mong talagang hipuin ka ng Panginoon mula sa talagang kalagayan mo na talagang dama mo na kailangan mo ang Diyos. So that nandun talaga yung puso longing to hear the word of God. So buhay yung pananambahan na ito, talagang nandun dapat ang Panginoon na inaasahan mo na mauusap sa iyo. At gayon din sa ating praise and worship, mga kapatid. Sa ating praise and worship, sa pagpupuri at pagsasamba sa Panginoon, ay totoong madarama mo ang presensya ng Diyos. Talagang sabi nga doon sa Psalm 22 verse 3, sabi ron, yet you are holy, enthroned on the praises of Israel. Sa ibang version, the Lord inhabits the praises of His people. The Lord dwells on the praises of His people. Kumbaga, doon sa pagpupuri at pananambahan sa Kanya, pag-aawitan natin, nandoon ang Panginoon. The Lord dwells on the praises of His people. Ibig sabihin, God is glorified. Siya ay nalulugod. Kung talagang tayo ay nagpupuri, nagpapasalamat, talagang dinadakila siya. And God is blessing the church for worshiping Him. Madarama mo ito, kapatid. Kasi yung taong blessed ay talagang masaya ito. Alala ko yung binabanggit sa Psalm 1. Sabi ron, yung blessedness na isang tao na who does not walk in the counsel of the ungodly, nor walks in the yung path ng mga sinners, hindi siya nagiging makamundo, hindi siya maayon, Pero sabi ron, but his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Sabi ron, blessed is the man. So, pag sinabing blessed, masaya ka. Una-una, nandun yung right standing mo sa Panginoon. Nandun yung tamang relasyon mo. At yung buhay mo talagang nakasentro sa Panginoon. Meaning, siya talaga yung naitatanghal. Siya yung nag-glorify. Siya yung sinasamba mo. So, anong resulta nun? A life of blessedness. Blessed is the man. So, ito yung makikita natin sa isang worshiping church. Talagang the Lord is glorified.
if we are worshiping in spirit and in truth. Sabi nga ni David, no? Sabi ni David, one thing I ask from the Lord, this only do I seek, sabi niya, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the Lord, on the beauty of the Lord, and to seek Him in His temple. So ito si Haring David, talagang uhaw na uhaw sa Diyos, at gustong-gusto niya dumako doon sa templo, sa tahanan ng Diyos, dahil ang pakay niya talaga, ang Panginoon. Gusto niyang mamasdan, gusto niyang maranasan talaga yung kagandahan ng ating Panginoon. Kaya magandang paalala ito, no, sa ating pananambahan. Ano ba yung focus mo? Ano ba yung intention mo? Ano ba yung motive mo? Sana ang Panginoon ang pakay natin. Talagang gusto mo siya mapakinggan. Gusto mo siya talagang makita, marinig. Gusto mo siya talagang madakila, no? Maranasan yung kapangyarihan niya, yung pag-ibig niya. Naalala ko nung bago-bago pa lang ako Kristiyano, ma-attend pa nga ako nun sa isang simbahan, ano, na habang tinutugtog yung ano, yung lalo na yung holy, holy, holy. No? Pagdating na doon sa parte na yun, talagang damandam ako. Hindi ko mapaliwanag eh. Damandam ako ang Diyos eh. Yung Holy Trinity, Father, Son, Holy Spirit. Habang inaawit yun, talagang halos parang tumitindig yung balahibo ko. Parang dama ko, andito siya eh. Kasama namin siya eh. Siya yung aming sinasamba doon sa pananambahan niya. Praise the Lord. Ang pagsamba ay pagpapakita ng pagdakila sa Diyos dahil sa kanyang kabutihan, kagandahan loob, kahabagan, kapangyarihan, karunungan at pag-ibig sa sangkatauhan. Actually, mga kapatid, may blessing itong pandemic eh. No, may kinalaman sa ating pananambahan. Ano yung blessing na makikita natin dito? Kasi nung hindi pa pandemic, ang mga tao karaniwan eh, no? Lalo na yung mga nando sa mga mega church, no, yung pananambahan ay ano eh, parang convenience pananambahan na ang pakay ay comfort, entertainment, kasi magagaling yung ano, yung praise and worship, mahusay yung at gwapo yung speaker, yung mga pastor, mahusay aircon yung place. So ito yung nangyari ngayong pandemic, no? Kasi binago ng Diyos lahat eh. Binago yun. So mula doon sa ganong panambahan, ito na. No, talagang nagkukumahog tayo, talagang pilit nating hinahanap ang Diyos na masamba siya, yung talagang sa espiritu at katotohanan. So ito yung makikita natin, mga kapatid, tinanggal, no, itong mga bagay-bagay na ito na ating dinidepindihan na nagiging hadlang kung tutuusin para masamba natin ang Diyos sa espiritu at katotohanan. So kung tutuusin, blessing itong pandemic. Kasi dito, kahit sa online, ano, talagang pilit ka nananalangin eh. Lord, mag-usap ka po, Panginoon. Gamitin niyo po yung speaker. I-bless niyo po yung Bible study leader, Panginoon. So makikita natin na blessing ng Lord dahil in the midst of pandemic, ito nga, binibless ang ating kapatiran. Ano? Marami ang talagang nakakaranas ng pagpapala ng Diyos, lalong-lalo na yung mga nauuhaw, naghahanap sa Panginoon. So there is cleansing and purification na madalas natin kinukot nga na all things work together. Kaya pala, ina-allow ng Lord ito dahil all things work together for the good of those who love God. So kapatid, nakikita mo ba ang kadakilaan ng Diyos sa buhay mo at humahantong ito sa pagdakila at pagsamba sa Kanya sa bawat sandali ng iyong buhay?
Kasi yung worship nga, ito ay response. No? Response sa Diyos na dakila. At ito ay nakikita mo sa iyong buhay, sa pamilya mo, at nakakaroon ka ng response ng pagsamba sa kanya. Kapatid, totoo ba sa iyo ito? Ang atin bang pananambahan ay hindi isang ceremonial o ritual na bagay, kundi isang buhay na pagsamba sa isang buhay at napakadakilang Diyos na nag-alay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Praise the Lord. So, paano pa nahayag ang Panginoon sa ating church? Kalawa, yung ministry o yung paglilingkuran. Yung paglilingkuran sa ating church. At masasabi nga natin na itong ministry, actually, ito'y ministeryo ng Panginoon ito. It is God's work in the church. At ito yung makikita natin sa verses 3 hanggang 8. Ito yung makikita natin, mga kapatid. It is a demonstration of God's wisdom. Itong ministry, demonstration of God's wisdom, power, and grace working in the building up of His church. Sa 1 Corinthians chapter 3, 9, sa NIV, sabi rito, "For we are co-workers in God's service. You are God's field, God's building." So ito yung church, ito yung God's building project. Ang church, ang ministry is grace-operated ministry. Grace-operated. Una-una, nandun yung spiritual gifts. Ito yung mga spiritual na kaloob na talagang libre na binigay, no, sa bawat miyembro ng katawan ni Kristo. Na napakaganda nung nakaraang Sunday na talakay ito, no, yung variety of gifts, yung diversity of gifts na pinagkaloob sa atin, no, na iba-ibang mga tao, iba-ibang personality, pero pinagkalooban ng iba-ibang gifts ng ating Panginoon. No, yung iba-ibang function niyan, pero iisa, merong unity, may harmony, at ang goal nga yung edification o yung paglago, pagtaguyod ng katawan ni Kristo. Unity in diversity, no, of gifts. At makikita rin natin dito sa ministeryo yung God's enablement and empowerment doon sa kanyang mga lingkod. Na kung minsan ay nami-miss natin ito, na tumitingin tayo doon sa tao, eh. Lalo na kung magaling yung kanyang paglilingkod. Minsan yung nandun yung binigyan siya ng intelligence, napaka-articulate yung paliwanag, no? Minsan nami-miss natin yung Panginoon na ginagamit lang yung lingkod na yun. No? So dito maganda makita natin, ano, na talagang mapupuri mo ang Diyos dahil ginagamit ang bawat isa. No? Ine-enable, ine-empower. Kaya nga ang tawag natin ay mga servants ito, eh. No? Servants ito dahil tayo yung mga lingkod ng Diyos na pinagkalooban lamang, no, ng libre nitong mga kakayahan, at tayo ginagamit ng Panginoon para sa kanyang project, yung building up ng church. At ito ay biyaya ng Diyos, mga kapatid, na hindi natin dinideserve. So, ang resulta nito, kung grace-operated ministry ang simbahan, makikita natin is a healthy, growing, vibrant church where the invisible God is felt and experienced. Buhay na buhay siya sa mga taong ginagamit niya ng may malugod at committed na paglilingkod. Taglay-taglay yung enablement ng Panginoon, yung empowerment, yung ability na nagiging instrumento sa paglago ng kapatiran. Ano? Lumalago sila, mga pusong binabago dahil sa salita ng Diyos. Ano?
mga puso na talagang pinalalago, no, dahil sa salita ng Diyos. Mga taong nagkakaroon ng kauhawan sa Diyos, nagkakaroon ng paghahangad na mapaglingkuran siya. Praise the Lord. Hindi gawa ng tao ito, mga kapatid. Ito'y gawa ng Diyos na kinakasangkapan lamang tayong mga anak niya para magamit sa kapatiran, magamit sa bawat isa tungo sa ikatataguyod nga ng katawan ni Kristo. Kapatid, ang masaganang biyaya at habag ng Diyos, no, naranasan ko ito. At marami nga nagtataka, lalo na yung mga kakilala ko noon, no, sa sanlibutan. Marami nagtataka eh. Si Pong naging pastor. Kumbaga, hindi sila makapaniwala, no, dahil kilala nila ako. No? Praise the Lord. Pero in more than 20 years of my pastorate sa biyaya ng Diyos, I believe yung pagtataka nila, no, sa nangyari sa akin ay napalitan na ito ng paniniwala na totoo ang Diyos. Totoo ang Diyos na siya ang tanging makakapagbago ng buhay ng tao. So, purihin ang Diyos na dakila sa lahat. Kapatid, nararanasan mo ba ang presensya ng Diyos? Nararanasan mo ba yung pangungunan niya sa ating church, no, sa paglilingkuran natin? Nakikita mo ba yung kamay ng Diyos na kumikilos sa bawat isa sa atin? Nagpapasalamat ka ba sa Diyos at kasama ka sa mga pinagpala niya upang magamit sa pagtataguyod ng kanyang iglesia? Praise the Lord. So, pangatlo, mga kapatid, sa papaanong paraan ba talaga makikita, mahayag yung kamanghamanghang Diyos na ating pinaglilingkuran? Siya ay makikita doon sa ating pag-iibigan sa kapatiran, yung love, no, sa kapatiran. Ito yung new commandment living, mga kapatid. New commandment living, no, sa church. A love-ruled conduct. Ito yung buhay natin dapat sa ating kapatiran. New commandment living. Kaya nga sa verse 9, sabi rito ni Paul, "Let love be genuine. Abhor what is evil. Hold fast to what is good. Love one another with brotherly affection. Outdo one another in showing honor." Praise the Lord. Sa tingin ko, ito yung pinakamadugong parte, no, mga kapatid, yung maipamuhay natin, itong new commandment. Ito'y napaka-crucial sa ating buhay bilang Kristiyano, lalong-lalo na sa impact nito sa buhay at sa ibang mga tao, itong pagmamahal o pagmamahala natin. Kasi it is not the kind of love na natutunan natin eh dito sa mundo. Yung pag-ibig na self-centered, pag-ibig na conditional, pag-ibig na, ano, laging pakabig. Laging pakabig, laging may balik, no? At may tubo pa, no? Ito yung pag-ibig na alam natin eh, may patong pa. So, kaya conditional eh, I love you if. Kumbaga, ano ba yung sa akin dyan? Parang gano'n. Hindi ito yung pag-ibig na tinuturo sa atin ngayon. Hindi ito yung new commandment. It is a heavenly love na selfless and sacrificial that seeks the highest good of the person you love. This is a love that even your enemy ay pwede mong mahalin. You can even love your enemy. And it is a love that has an impact
to people. Kaya nga, sabi dito, let love be without hypocrisy. Let love be genuine. Kapatid. So, maganda maging seryoso tayo rito. At dito nga, sa Corinthians 13, makikita natin, ano, napakaganda na every now and then ay talaga mag-reflect tayo rito. Magsalamin tayo rito, no? Ano yung pagkaka-describe dito ng love. Dito sa 1 Corinthians chapter 13, 4 to 7 sa Good News Bible. Sabi rito, love is patient and kind. Ouch. Praise the Lord. Dito pa lang, no? Aray na eh. Love is patient and kind. It is not jealous or conceited or proud. Ouch na naman. Love is not ill-mannered. Sa iba, love is not rude. Aray na naman. Or selfish or irritable. Aray. Love does not keep a record of wrongs. Aray na naman. Love is not happy with evil, but is happy with the truth. Love never gives up, and its faith, hope, and patience never fail. Wow! Praise the Lord! Ito yung love na dapat nating i-pursue, mga kapatid. Kamusta na, kapatid? Yung ating love. Ay, kamusta na kung i-compare natin dito sa dinidescribe dito? Kamusta na tayo, mga kapatid? Though alam natin na hindi natin mape-perfect ito, I believe it's will take a lifelong process. Whole life natin dito ay talagang babaguhin tayo ng Diyos eh. No? Pero maganda talaga ang nagiging goal natin ito. Dito natin talaga binebase yung love natin, no? Na nice nating mag-grow, no? Based on this, no? Na gusto natin sa tulong ng Panginoon ay talagang baguhin tayo. Kasi wala namang ibang makakapag-practice ng love eh, kundi yung mga Christians eh. No? Gaya nga ng sabi natin na ang pag-ibig ay bunga ng Espiritu. Na kaya tayo namumunga ay dahil nakaugnay tayo sa ating Panginoong Jesus. No, siya yung tunay na puno na ang ibig sabihin ay meron tayong relasyon, meron tayong ugnayan sa Kanya kung kaya tayo ay nakakapamunga. And the fruit of the Spirit is love, mga kapatid. Kaya tayo, kung tutusin, tayo lang talaga yung may kakayahan, yung mga anak ng Diyos. Kaya sabi ni John, Beloved, let us love one another. For love is of God. Una-una, ang pag-ibig ay galing sa Diyos. Love is of God. And everyone who loves is born of God. So malinaw doon na everyone who loves is born of God. Yung mga born of God, sila lang yung practice ng pag-ibig na nanggagaling sa Diyos. He who loves not knows not God, for God is love. So yung hindi nagmamahal ay talagang hindi niya kilala yung Diyos, because God is love. So a church where love is a reflection of God, who is a God of love. So a church where love is a reflection of God, who is a God of love. So ano ang impact of loving one another? Ano yung impact nito sa mga tao, mga kapatid? People will see the evidence of our true Christianity. So ito yung talagang crucial dito, no? Yung mga tao talagang makikita nila kung genuine ka o fake eh. Kaya sabi ng Panginoon, malinaw na malinaw, a new commandment I give to you that you love one another as I have loved you. By this all men will know that you are my disciples if you have love for one another.
all people will know that you are my disciples if you have love for one another, mga kapatid. So yung pag-ibig, ito yung ebidensya na tayo ay tunay, tayo ay genuine na mga alagad ng Panginoon, who is a God of love. Merong isang great Indian leader, si Mahatma Gandhi. Isa sa mga interviews niya, ito yung sabi niya, and I quote, sabi niya, "I like your Christ, but not your Christianity. I believe in the teachings of Christ, but you on the other side of the world do not. I read the Bible faithfully and see little in Christendom that those who profess faith pretend to see." Tapos sabi pa rin niya, "I could have been a Christian if not for this professing Christians." Aray. Magandang paalala sa atin ito, mga kapatid. Magandang paalala sa atin ito na dinadala natin ang banal na pangalan ng ating Panginoon na sinasamba. Sana ay maging maingat tayo na makita sa atin yung genuine Christianity, dahil nandun yung pag-ibig ng Panginoon, no? Na talagang ipinapamuhay natin. Genuine Christianity at hindi hypocrisy na nakita ni Mahatma Gandhi. Nakita niya yung hypocrisy ng mga Christians, professing Christians. Nakita niya yung greed nila, no? Na sila yung nang-exploit, yun yung mga sinabi niya. At hindi niya nakita yung teachings ng Panginoon sa kanilang buhay, lalong-lalo na basically yung love, no? Kaya yun yung sabi niya, sad to say, sabi niya, "I could have been a Christian if not for these professing Christians." Sabi ng isang bata, no, nung nagsisimba sila, sabi niya sa nanay, tatay niya, "Tay, nay, sana dito na lang tayo lagi sa loob ng simbahan. Kasi dito, lagi tayong tahimik, masaya tayo, laging nagmamahalan tayo dito sa loob eh. Sana dito na lang tayo." Praise the Lord. Kasi paglabas nga naman ng tahanan, ando na, back to normal na. Wala na yung mga maskara. Sana mga kapatid, kidding aside, sana maging seryoso tayo, dahil ito yung sabi ng Panginoon eh. Malalaman ng mundo na talagang totoo tayo eh, kung tayo ay may pagmamahalan sa bawat isa. So, let's pursue love, mga kapatid, by the grace of God. Idalangin natin na talagang lumago tayo rito, dumalim tayo rito. The good thing is, eto na naman, no? Yung ginagawa ng Diyos ngayon, itong pandemic, God the Father is doing his pruning job na naman, no? Itong pandemic period. Hindi nyo ba nakikita na talagang kinocultivate yung patience natin, kinocultivate yung perseverance natin, na yung ating gentleness, yung ating unconditional love, kahit sa church, kahit sa family. Nakikita nyo ba ito, mga kapatid, na ito yung resulta ng pandemic, no? Na aktibo ang Panginoon, kinukultivate tayo sa mga areas na ito, no? Dahil all things work together for the good, at ang nais niya nga ay baguhin tayo upang maging kawangis ng kanyang mga anak. So sana nagiging aware tayo rito, mga kapatid, na kung minsan talagang yung nagiging irritable tayo, konting ano lang, nagagalit tayo, ang nakikita natin yung mga pasaway na tao, maging sa church, no? Eh, sana naman makita natin, maalala natin, oo nga pala,
Inuhubog nga pala ako ng Diyos kasi ang gusto niya, lalo akong maging pasensyoso, lalo akong maging loving, you know? Lalo na dun sa mga hindi kaibig-ibig. Praise the Lord at binabago ako ng Panginoon. Salamat sa kapatid na yon na ginagamit para hugugin ako. Praise you, Lord. The invisible God becomes visible in a church where love is practiced. No, yung Diyos na hindi nakikita, nagiging visible ito. Eh. Sabi nga ni John, no one has seen God at any time. If we love one another, God dwells in us. So, and His love is perfected in us. Sabi pa rin niya, there is no fear in love. Perfect love drives out all fear. So then love has not been made perfect in anyone who is afraid, because fear has to do with punishment. So mga kapatid, hindi man natin nakikita ang Diyos, ay nahayag siya kung talaga may pagmamahalan, no? Sa ating kapatiran. In fact, naluluwalhati ang Diyos, no? Kung tayo'y lumalago sa pag-iibigan. Kaya nga sabi ng Panginoon sa John 15 verse 8, herein is my Father glorified, that you bear much fruit. Yung fruit of love na yan. The Father is glorified, sabi niya. So shall you be my disciples. Buhay at nakikita mo ba ang Diyos sa ating pagmamahalan sa kapatiran? Pinagyayaman mo ba ang pag-ibig ni Kristo sa puso mo at pinapaghari ito sa iyong pakikipagkapwa? Iniisip mo ba na mahalaga ang patotoo ng buhay? Patotoo ng buhay mo, lalo sa pagpapahayag ng Ebanghelyo ni Kristo. Nung bata pa ako, meron akong isang kinatutuwang gawain. Gustong-gusto ko na ng manilaw ng mata ng mga tao. Meron akong isang maliit na salamin na ang gagawin ko, i-reflect o yung itatapat ko sa sinag ng araw, and then i-reflect ko doon sa mga mata ng tao, yung mga nakakatuwaan ko. Minsan natutuwa sila, lalo na yung mga kakilala ko. Pero pag di ko kakilala, talaga nagagalit sila eh. Naisip ko, sabi ng Panginoon, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. So yun pala, dapat pala ay reflectors tayo ng liwanag ng Diyos sa mga tao. Hindi upang silawin sila, kundi upang makita nila ang liwanag ng Panginoon sa ating buhay, sa mga mabubuting gawa natin at sa mga mabubuting pakikipagkapwa. Nahayag ang liwanag ni Kristo doon. Dahil doon ay mas lalo silang maniniwala sa katotohanan ng Diyos at maaaring humantong sa kanilang pagkakaligtas, lalo sa pagpapahayag sa kanila ng Ebanghelyo ni Kristo na ating Panginoon. Subalit ang tanong, paano ko ba mapapanatili ang ilaw, ang liwanag ni Kristo sa buhay ko? So ito yung magandang tanong dito eh. Hindi yung every Sunday lang tayo nag-iilaw, nagliliwanag, every Thursday. Kundi paano mo ito mapapanatili every day, every moment na talagang nagiging ilaw ka dun sa mundo, no? Dahil tinawag ka na maging ilaw ng Panginoon. Sabi ng Lord, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. So, sino yung magkakaroon ng nananatiling ilaw? He who follows me. He who follows me. Ang patuloy na lalapit, makikinig, susunod kay Jesus. Bilang individual man o bilang church, sila ang makakapagpanatili ng ilaw na nanggagaling sa kanya.
sa mga kapatid, sama-sama tayo. Let our light shine before men. So ito yung acronym ng light, mga kapatid. L, living in close fellowship with Christ. Ito yung daily walk natin. Letter I, immersed daily in God's Word. This is your daily bread. Letter G, glorifying God in everything you do. This is your life's aim. Letter H, holy Christian living, your lifetime consecration. And letter T, para maging light, testifying to the lost about the gospel of Christ, your lifetime, your life mission on earth. Proverbs chapter 3, verses 9 to 10. Honor the Lord with your wealth and with the first fruits of all your produce. Then your barns will be filled with plenty and your vats will be bursting with wine. Purihin ng Diyos, tayo manalangin mga kapatid. O Diyos, maraming salamat po, Panginoon, sa iyong mensahe. Lord, dalangin namin po na patuloy kang mangusap sa amin. Patuloy niyong buksan ang aming mga puso at kaisipan upang malaman namin, Panginoon, yung layunin ng iyong pagkakaligtas sa amin bilang iglesia. Dalangin namin na talagang makita namin yung mission namin, Panginoon, dito sa mundong ito. Lalong-lalo na yung mahayag ka sa aming buhay, sa aming paglilingkuran, sa aming ministeryo, sa aming pagmamahalan, sa aming pananambahan, Panginoon. Sa loob o sa labas man ng iglesia, nawa ay masinag ka ng mga tao, Panginoon, at ikaw ang mapapurihan. Lord, kinikilala po namin na talagang napakalayo pa po namin, Panginoon. Lalong-lalo na doon sa pagmamahalan sa bawat isa. Loobin mo po, Panginoon, na maging seryoso kami sa bagay nito dahil ang pangalan mo ang dinadala namin. Patuloy mo pong pagpalain, Lord, ang kapatiran, ang gawain, Panginoon, na ba ito ay isang buhay na gawain dahil kasakasama ka namin palagi, Panginoon, na kumikilos upang kami ay itaguyod mo, Panginoon, dahil mahal na mahal mo kami. Maraming salamat po, Panginoon. Patuloy kang mangusap sa amin, patuloy ka pong magpala sa amin. Bigkisin mo kami, Panginoon. Pagtibay mo po kami upang magkakaisa kami, Panginoon, na ikaw ang aming ipapangaral, Panginoon, lalong-lalo na ang iyong kadakilaan. Sa pangalan ng Jesus, ito po ang aming dalalangin. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Amen.
I will soar with you.